Pagbuo ng manwal. Ang manwal ay mga pasulat na gabay o referensiyang material na ginagamit sa pagsasanay, pag-oorganisa ng mga gawain sa trabaho, pagbuo ng mga mekanismo, pagpapatakbo ng mga kagamitan o makinarya, pagsaserbisyo ng mga produkto o pagkukumpuni ng mga produkto. Ang mga gamit tulad ng appliances sa bahay, mga gamit sa opisina, tulad ng computer, fax machine, printer, cellphone, at iba pa ay laging may tinatawag na user manual o user guides. Tungkulin ng isang technical na manunulat ang pagsulat ng mga manual na ito. Ang manual ay nagtuturo sa isang tao kung paano gagamitin o gagawin ang isang bagay. Higit na komprehensibo at malawak ang saklaw nito kaysa sa instruksyon. Ito ay nagbibigay ng mga panuto para sa mga komplikadong gawain katulad ng pagsasaayos sa mga complex na kagamitan. Sa malalaking sistema tulad ng eroplano, sasakyan, maraming magkakahiwalay na manual ang kinakailangan. May iba't ibang uri ng manual ayon sa gamit. May tinatawag na manual ng pagbuo o assembly manual. Para sa konstruksyon o pagbuo ng isang gamit, alignment, calibration, testing at adjusting ng isang mekanismo. Manual para sa gumagamit o gabay sa paggamit, o user manual o owner's manual. Naglalaman ng gamit ng mekanismo, routine maintenance o regular na pangangalaga at pagsasaayos sa mga kagamitan at mga pangunahing operasyon o gamit ng isang mekanismo. Manual na operational, operational manual. Kung paano gamitin ang mekanismo at kaunting maintenance. Manual serbisyo o service manual. Routine maintenance ng mekanismo, troubleshooting, testing, pag-aayos ng sira o pagpapalit ng depektibong bahagi. Technical na manual, technical manual. Nagtataglay ng espesipikasyon ng mga bahagi, operasyon, calibration, alignment, diagnosis at pagbuo. Manual para sa pagsasanay, training manual, ginagamit sa mga programang pampagsasanay ng partikular na mga grupo o individual. Komponent ng manual. Karaniwang nilalaman ng isang manual ang alinman sa mga sumusunod. Tiyak na definisyon, deskripsyon ng mga mekanismo, sunod-sunod na hakbang o instruksyon, pagsusuri ng mga proseso. Nakatuon ang bahaging ito sa manual para sa gumagamit o gabay sa paggamit, user manual o user guide, dahil ito ang pinakakaraniwang uri ng manual. Awdiyens. Ang awdiyens ang pangunahing konsiderasyon sa pagbuo ng manual para sa gumagamit. Ang wika at teknikal na detalye ay dapat na angkop at nauunawaan ng inaasahang gagamit ng isang produkto o mekanismo. Kailangan ng deskripsyon ng mekanismo, definisyon ng mga termino, instruksyon sa pagpapagana o pagpapatakbo, at solusyon sa mga posibleng problema sa operasyon ng produkto. Kailangan din ng grapikong ilustrasyon upang malinaw na makita ang mga bahagi ng produkto.
Deskripsyon ng mekanismo. Definisyon ng mga termino. Instruksyon sa pagpapagana o pagpapatakbo. Solusyon sa mga posibleng problema sa operasyon ng produkto. Grapikong ilustrasyon. Kahit gaano pa kakomplikado ang isang produkto o mekanismo, kailangan gawing malinaw, simple at tiyak ang wika sa user manual. Kailangan ding ikonsidera ang mga pagpapaikli sa mga salita o mga simbolong gamit sa manual upang maging akma sa kakayahan ng gagamit nito. Disenyo. Sa pagbuo ng mabisang manual. Kinakailangan ito ay madaling basahin at madaling sundan ang mga panuto. May kaakit-akit na disenyo, may mga ilustrasyon upang palawakin ang pag-unawa ng mambabasa, magagamit na referensiya sa hinaharap, naglalaman ng tungkol sa mga paksa, pamamaraan, at iba pang impormasyong nakaayos sa lohikal na pagkakasunod-sunod. Balangkas ng isang manual o gabay sa paggamit. Pabalat na pahina. Kailangan may malinaw na pamagat. Ang pamagat ay sumasagot sa tanong na tungkol saan ang manual na ito o ano ang nilalaman ng manual. Talaan ng nilalaman. Dito ay tinatala ang mga pahina at ang pagkakasunod-sunod ng mga gawain sa loob ng manual. Mabisa itong kasangkapan upang madaling mahanap ng isang mamabasa ang pahina ng paksang kanyang hinahanap at makatutulong sa kanya upang maisagawa ng mabuti ang anumang bagay o prosesong kailangan niyang isaayos. Introduksyon. Nagpapaliwanag tungkol sa ano, paano, sino, ano ang nilalaman ng manual o tungkol saan ang manual, paano gamitin ang manual, sino ang gagamit o para kanino ang manual. Navigational tips. Pahina na may visual na simbolo na magagamit upang unawain ang mga bahagi ng manual. Gamit at tungkulin. Dito nakalahad kung paano ginagamit o saan ginagamit ang isang bagay. Saklaw, dito nakasulat kung ano lamang ang mga paksang tatalakayin sa manual, partikular sa mga gamit at tungkulin. Naglalagay rin dito ng mungkahi kung saan maaaring pumunta o tumawag kung ang isang problema ay hindi nasakop ng manual. Takdang gamit, dito isa-isang nakalahad ang mga gamit o usage ng isang bagay. Deskripsyon. Dito inilalarawan ang bawat bahagi ng bagay at kadalasang karugtong ito ng mga takdang gamit. Espesipikasyon. Dito iniisa-isa ang mga katangian ng gamit at gayon din kung may espesyal na mga katangian ang mga ito na wala sa ibang kagamitan. Dito rin nakalagay kung ito ay isang bago o updated na bersyon ng isang gamit na nauna nang nailabas. Prinsipyo ng operasyon. Binabanggit dito kung ano ang disenyo at kung bakit ito idinisenyo ng gayon. Kung may iba't ibang operasyon para sa bawat bahagi ng kagamitan, iniisa-isa itong ilarawan. Introduksyon. Ipinakikilala nito kung ano ang katawagan sa gamit o instrumento. Inuulit at binibigyang diin ang mga takdang gamit nito. Theoretical na kaligiran. Isinasaad ang mga pinagbatayang teorya at mga pag-aaral
naging dahilan sa pagkabuo ng gamit o instrumento. Gamit ng instrumento. Isinasaad dito ang pangkalahatang gamit ng instrumento. Pagsusuri ng datos. Dito inilalagay ang pagsusuri o analysis ng mga datos na pinag-aralan sa pagbuo at produksyon ng gamit o instrumento. Instruksyon sa operasyon. Dito naman inilalagay ang sinusunod na mga panuto at pamamaraan sa paggamit ng mga bagay na kung paano gagamitin o paandarin ang mga ito. Ang gumagamit. Dito ay nilalarawan kung sino ang mga maaaring gumamit ng instrumento. Gayon din, nagbibigay ito ng paalala para sa kanila kaugnay sa paggamit at pangangalaga nito. Mga kontrol at indikasyon. Sa bahaging ito ay may guhit, ilustrasyon o larawan ng mga kontrol na pinipindot o ginagalaw upang magamit ang instrumento. Nilalagyan din ng pangalan at paliwanag ang mga simbolo sa mga kontrol at ipinapaliwanag ang mahalagang indikasyon tulad ng mga kulay ng ilaw na makikita depende sa sitwasyon. Pamamaraan sa pagsisimula. Dito iniisa-isa ang ipaliwanag ang bawat hakbang na kailangang sundin upang mabuksan at magamit ang instrumento, kung ano ang kailangang kuryente o baterya, at kung ano-ano ang button na pipindutin. Mga hakbang sa paggamit. Isa-isang nakalahat kung paano gamitin ang bawat bahagi ng gamit o instrumento. Ipinapaliwanag din dito ang mga prosesong kailangang sundin upang maisagawa ang isang tungkulin ng instrumento. Serbisyo at pagmementina. Dito nakasulat ang mga paraan ng pagsasaayos ng gamit o instrumento kung sakaling magkaroon ng anumang di inaasahang problema sa paggamit dito. Nakalagay rin dito kung saan ang mga lugar o opisinang maaring puntahan upang ipagawa o mapangalagaan sa maintenance ang gamit o instrumento. Karaniwang problema. Dito iniisa-isang ilahad ang mga posibleng maranasang problema ng gamit o instrumento at mga posibleng dahilan kung bakit umuusbong ang mga problemang ito. Simpleng solusyon. Dito nagbibigay ng mga mungkahing solusyon sa mga karaniwang problemang nararanasan ng gamit o instrumento at mga solusyong maaari at kayang gawin ng user na hindi na kailangan pumunta sa opisinang nagseserbisyo. Appendix. Ito ang mga kalakip na dokumentong may kaugnayan sa kabuuan ng nilalaman ng manual. Glosaryo para sa mga termino. Nakatala ng paalpabeto ang mga termino ng mga bagay, proseso gamit ng instrumento at kahulugan ng mga ito. Talahanayang referensiya. Nasaan yung talahanayan o table ang mga referensiyang ginagamit sa mga pagsusuri ng datos o sa alinmang bahagi ng papel o manual. Bibliografiya. Paalpabetong talaan ng mga referensiya o mga binasang dokumento. Lumilitaw o nababanggit man ang mga ito sa mismong papel ng manual o hindi. Mga payo sa pagsulat ng manual. Gumamit ng payak na salita, iwasan ang mga jargon o technical na salita maliban kung sadyang kinakailangan. Paliwanag ang technical na salita sa unang beses na gagamitin ito. Buuin ang mga acronym sa unang banggit.
Maging consistent sa paggamit ng terminolohiya, tono at estilo ng pagsulat. Gumamit ng maikling pangungusap at parirala. Gumamit ng numbered list. Gumamit ng ilustrasyon, larawan, graph, flowchart o screen display kung angkop sa tinatalakay na konsepto at para sa pagpapadali sa pag-unawa. Dapat laging malapit ang posisyon ng mga visual sa element sa inilarawang teksto. Tingnan at rebisahin ang mga posibleng mali sa spelling at gramatika. Ching!